Ayan, meron tayong isang kain ng kasol. Buto ng kasol. Ayan, magluto tayo ng kasoy. Ayan. Ang pan nito ay price dito magkano. Sabi ni Lola, ang price nito ay $35. Ayan, so una, hugasan ko ang kasoy. Ito ng kasoy. Baluin mo ito. Thailand siya, pero yung packaging niya Chinese. Siyempre nasa ano na siya, na-distribute na siya sa mga Chinese groceries. Chinese shop. Yeah. Okay, so yun, tama na siya, nagasan na siya. Patuloyin natin, drain natin ng mabuti. Tapos ilagay natin siya mamaya sa malaking sa isang platter at pahanginan. Mag-drain maigi yung tubig. Okay. We'll be back. Tapos, pahanginin natin siya. Kasi malambot na siya. Malambot na. Kailangan mahanginan para matuyo. Kapag matuyo na po siya, pwede na siyang iluto. Mani. Ay, hindi pala mani. Kasoy pala. Kasoy kayo dyan. Kasoy. Para matuyo. Yan, ito. Yan siya. Tapos, pag natuyo na siya, pwede na siyang iluto. So, magluluto na po tayo. Luluto natin yung pinatuyo po natin kanina na kasoy. Ito mantika.
hanggang sa mag-brown. Sarap-sarap. Okay, balikan natin mamaya sandali. Ayan, medyo nag-brown na sila. Aha. 20 minutes later. Ayan na po ang ating kuwan. Ayan. Mausok eh. Oh, mausok eh sa baba. Ayan. Nagba-brown na siya. May mga puti pa siya, kaya balik ta rin yung amay, ilagay sa ilalim yung mga may puti pa. Hindi siya pantay. Meron pang puti, meron na siyang brown. Parang kulay ng tao, may puti, may brown. May blue, ganun. May kulay na blue, may brown, may black, ganun, may violet. Kaysa sa mani. Kasi yung sa mani, yung ibang nabibili na mani na luto na, may sira, amoy ano ba? Yung amoy sira na. Nakakaan mo yung ganun. Sarap sa bangkay mo, may nakaamoy ka ng ganun yung sira na mani. Amoy amag, sabi nila. Amag daw ang tawag nila dun. Tama na to, baka ano, pagalitan ako. Ayaw nila ng ano, masyadong mangitim. Ayan, pwede na to, diba? Pwede na to, diba? Sabi niyo naman kung pwede na yan. Naluto. Okay. Ayan, kunti na lang natira. Ayaw nila yung ganitong kulay. Gusto nila yung, sabi nila, sunog na daw ito eh. Hindi raw maganda. Sunog na daw. Pag ganyan, sunog daw sa kanila. Hindi, diba? Pag sunog itim, hindi naman itim eh. Ang arte ko.